Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay masasaksihan natin ang palatuntunan ng pag-angat ng antas ng kindergarten sa paaralang elementarya ng Loma de Gato taong pampanuruan 2020-2021 na may paksang kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Ang araw na ito ay isa sa mga araw na pinakahihintay ng bawat isang magulang at mag-aaral. Araw na hindi malilimutan sa kasaysayan ng kanilang buhay. Araw ng katuparan ng pangarap ng mga magulang na maitaguyod ng mga anak sa pag-aaral. Araw na makamit ang minimithing tagumpay at simula ng isang pag-asa tungo sa pang-ibayong karunungan. Sa mga guro, isang kabanata ng paglilingkod at paghubog sa mga kabataan sa panahon ng pandemya. Ngayon ay ating tunghayan ang pagpupugay sa pambansang watawat ng Pilipinas sa pag-awit ng Lupang Hinirang at susundan ng panalangin at pag-awit ng Himig Marilao. Bilang pagpupugay sa pambansang watawat ng Pilipinas, inaanyayahan ko po kayong tumayong lahat. Ilagay ang kanang kamay sa kaliwang dibdib at sabay-sabay nating awitin ang pambansang awit ng Pilipinas. Ang Lupang Hinirang. Kayang magiliw, perlas na silanganan, palab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan hanggang magiting, sa matulupin, di ka pasisiin, sa dagat at bundok, sa simuyan, sa langit mo'y buhang, may dinagang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kismat ng watawat mo'y tagumpay na nagtinilig, ang bituin at araw niya kailan pa ngay di magdidilim. Mabalang araw ng buwan, hadi pagsinta, panalangin sa piningan. Ang ligaya ng pag ay mga ating nakamatay ng dahil sa'yo. Iyuko po natin ang ating mga ulo at damhin ang presensya ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagmahal na Ama, pinupuri at dinarangal po namin ang iyong banal na pangalan. Maraming salamat po sa araw na ito. Salamat sa aming kalakasan ng katawan at isipan upang masaksihan ang moving up ng mga batang mag-aaral sa kindergarten. Sa kabila ng pandemya ay nagawa pa rin nila na maisakatuparan ang kagustuhan na matuto sa tulong at gabay ng kanilang magulang. Patuloy po ninyo kaming ingatan, ganun din ang aming pamilya. Itinadalangin po namin ang lahat ng ito sa pamamagitan ni Jesucristo, aming Panginoon. Amen. Masdan mo ang bayan ko, Marilao, mahal kong bayan, sagana sa biyaya ng poong may kapal.
Pakinggan po natin ang mga mensahe ng mga butihing opisyales ng kagawaran ng edukasyon. Sa mapagpalang araw po sa ating lahat. Bilang punong guro ng Loma de Gato Elementary School, magalang ko pong inihaharap sa inyo ang mga maglilipat antas na mga mag-aaral ng kindergarten na binubuo na 182 na batang lalaki at 183 na batang babae na may kabuuang bilang na 365. Pinatutunayan ko pong kasiyasiya nilang natupad ang mga pangangailangan sa kurikulum na itinakda ng kagawaran ng edukasyon para sa kindergarten para sa taong pamparalan 2020 hanggang 2021. Kung kaya, magalang ko pong hinihiling sa aming tagamasid Pampurok na si Dr. Jonar C. David na imungkahi sa katuwang tagapanihala ng mga paralan sa Bulacan na si Dr. Cecilia E. Valderrama na kumakatawan sa tagapamanihala ng mga paralan sa Sangay ng Bulacan, Dr. Zenia G. Mostoles, na pagtibayin ang kanilang moving up. Salamat po. Batay sa pagpapatunay ng inyong punong guro na si Ginang Rosalinda Gabriel, nakasiyasya niyong natupad ang mga pangangailangan sa kurikulum na itinakda ng kagawaran ng edukasyon para sa elementarya sa taong pampaaralan 2020-2021. Kung kaya, magalang ko pong iminumungkahi sa katuwang na tagapamanihala ng mga paaralan sa Bulacan na si Dr. Cecilia Valderrama na kumakatawan sa tagapamanihala ng mga paaralan sa Sangay ng Bulacan na si Dr. Zenia G. Mostoles na pagtibayin ang kanilang pagtatapos. Sa pagpapatunay ng inyong punong guro, nakasiyasiya ninyong natapos ang mga kinakailangan sa kurikulum na itinakda ng kagawaran ng edukasyon sa taong pampaaralan 2020-2021 at sa bisa ng kapangyarihang iginawad sa tagapamanihala ng mga paaralan sa Bulacan, Dr. Zenia G. Mostoles, CESO 5, na kinakatawan ng inyong lingkod, Cecilia E. Valderrama, PhD, katuwang na tagapamanihala ng mga paaralan sa Bulacan, ay pinagtitibay ko ang inyong pagtatapos. Maaari na ninyong tanggapin ang inyong katibayan. Pagbati. Saksihan po natin ang pag-angat ng antas ng mga batang completers ng paaralang elementarya ng Loma de Gato. Malugod po naming ipinakikilala ang mga kinder completer mula sa kindergarten Pangkat Mangga. Gurong tagapayo, Ginang Leala T. Soriano. Mga lalaki, Keith Justine E. Acebuche, Summer C. Alzin, Jacob Steven S. Bautista, Marcos Theodore O. Bermilio, Alex Gabriel F. De La Cruz, Neil Adrian F. Franco, Diego Alastair D. Malinao, Ziljan R. Ogaw, Nick Ashley D. Pelayo, Mark Lawrence B. Rabanzo, Mark Xavier O. Serrano, Eldrick James Berdida, Nathan James B. Villanueva. Mga babae, Anika May E. Baclayon, Janelle Q. Camo, Candice Arendel D. Casilia, Jane Faye A. Dehito, Eliana Vivian T. Domingo,
Damaris Preya L. Fontilla, Christine Joy A. Giliego, Tefi Isis C. Madulin, Kim Althea Manuel, John Hannah L. Mendoza, Micaela Erich C. Ponayo, Princess Ayumi Giselle Salabay. Malugod po naming ipinakikilala ang mga kinder completer mula sa kindergarten Pangkat Mansanas, gurong tagapayo Ginang Leala T. Soriano. Mga lalaki: Mark Jaden G. Abatayo, Sebastian Axel Ace C. Adefin, Zildjian Riley Q. Alcaraz, Kane Rio L. Año-Nuevo, Adam Klein D. Brinces, Ramian Zander S. Kapala, Caleb Henzron Cortez, Efren Jr. R. Dacoron, Luciano David M. Ferrer, Dion O. Jepolo, Aisen Emel S. Labugin, Raha Nikki B. Palay, Almark S. Pestaño, Crisnel M. Sarong, Mark J. G. Garado. Mga babae: Cristilia P. Abalorio, Maria Sofia P. Cancino, Princess Naomi D. Castillo, Chris Zaina B. Dano, Janshel Aaron H. Hababag, Princess Annalie J. Ecleo, Ella M. Lapuz, Alia Marciel C. Lebril, Althea Marciel C. Lebril, Johan Rojan May B. Paguyo, Venice Main C. Timbang. Malugod po naming ipinakikilala ang mga kinder completer mula sa kindergarten Pangkat Pakwan, gurong tagapayo Ginang Luella P. Velasco. Mga lalaki: Marlo Jr. T. Azucena, Drew Isaias A. Badua, Nathaniel S. J. Kadampog, Jairus Esayas E. De La Cruz, Ralph Clarence C. Dinglasa, Axel Anderson L. Ibarra, Ethan James S. D. Leiva, Luis Antonio V. Medina, Lance Cedric D. Natividad, Robert Marley C. Ocampo, Aldous Jabnil D. Policarpio, Ram Isaac R. Rios, Carl Matthew I. Sidomia, Matthew Rai C. Tan. Mga babae: Shine Morphine T. Amay, Danica Nicole L. Asuncion, Hazel V. G. Babaran, Sofia Ainan S. Cañares, Maria Alexa Angela A. Fabros, Iniga C. Flores,
Patrice Andrea V. Flores, Princess Alia S. Fulgencio, Tamara Bell D. Infornon, Joella M. Lalakit, Stacy Josh E. Marcelo, Lynette Beyonce Ann L. Salutan, Nathalie P. San Jose. Malugod po naming ipinakikilala ang mga kinder completer mula sa kindergarten pangkat pinya. Gurong tagapayo, Ginang Luella P. Velasco, mga lalaki. Neo T. Alcantara, Nathaniel Reed T. Amado, Jonas E. Bonifacio, Leo A. Breis, Adrian G. Colico, Andre Daxon S. de Guzman, John Lester R. Ibarra, Xander G. Ibuno, Paul Matthew D. Navarro, Prince Xavier V. Ocampo, Jake Hanley A. Paconyo, David Matt Florence B. Cabral, Chadrick B. Tayag, John Francis Ibanez. Mga babae, Cylene Alia T. Bal, Scarlett Faye A. Bukaya, Audrey P. Condat, Georgina F. De Jesus, Stephanie T. De La Cruz, Pearl Isabel G. Espenida, Mishera Helena D. Gripo, Janica H. Leonico, Michiko Rain D. Lumibaw, Gianna R. Viel D. Marquez, Lizelle F. Pacto, Mavis G. Sanchez, Alexa Jade G. Villamor. Malugod po naming ipinakikilala ang mga kinder completer mula sa kindergarten pangkat Melon. Gurong tagapayo, Ginang Gwendolyn A. Pamugas. Mga lalaki, Elijah Ed Jr. Arroyo, John Mark L. Bernaldo, Mark Kian L. Cruz, Lloyd Perelli R. Dalagan, Gian E. De La Rosa, Dex Asi E. Duyag, Kieran Ezekiel L. Garcia, Jameson Granil, Mark Andre M. Lagat, Julius D. Lumbang, Gio S. Maramara, Glenn G. Otom, Florence Christian S. Pangandoyon, John Aaron M. Presilda, Zoe Sofia Aguja, Stephanie B.G. Ajok, Angela Jane F. Benablo, Arian C. Dapitan, Candy L. Flores,
Zia Mel M. Garcia, Micaela Jane V. Nape, Niel Princess P. Pescador, Janela Mariel V. Kiambao, Razia Jamir E. Rivera, Nia Jade Suarez, Pauline A. Tandan. Malugod po naming ipinakikilala ang mga kinder completer mula sa kindergarten pangkat saging. Gurong tagapayo, Ginang Gwendalyn A. Pamugas. Mga lalaki, J. A. Abatayo, Renjan James O. Aguilon, Ismael S. Arcilia, Mark Lucas B. Fernandez, Kian Zane P. Lacanlale, Margarito Fernando D.C. Lucio, Mark Angelo B. Mangaya, Prince Edsel N. Paran, Matthew G. Pareñas, Antonio Marcus B. Rafael, Jeffrey Jr. Q. Ramos, Paul Gabriel S. Romero, Benz Chian S. Sadingan, Miguel A. Tanyamor. Mga babae, Natalie Jane S. Aquino, Angel S. J. Castillo, Carla Nathalie D.C. Domingo, Aliza May M. Estrella, Sarabi Jazz M. Fornias, Precious Era M. Dialogo, Zara M. Lavapi, Chloe Ziel B. Ledesma, Erlene Jaire D.C. Nacion, Jayshel R. Recamora, Tamara B. Salaño, Jamaica May C. Valera, Zaira F. Baron. Malugod po naming ipinakikilala ang mga kinder completer mula sa kindergarten pangkat Makopa. Gurong tagapayo, Binibining Aiza R. Enriquez. Mga lalaki, Martin Luis C. Almario, Francis Miguel S. Amancia, Harley Zyren D. Bailon, Maximus John L. Bubis, Robbie Jess Castillo, Klein James M. Cruz, Kevin Riley B. De Josef, Brian Benedict D.C. Francisco, Jaren Nathaniel B. Jerez, Joel L. Rodeo Jr., Johans D. Saison, John Mar B. Suniga, Kurt Joshua P. Villasan. Mga babae, Elazia J. A. Cabrera, Faye E. De Asis, Hailey Alicia E. De Guia, Ann De La Cruz, Cristal Main B. De La Cruz, Raika Allison T. Gallardo,
Althea D. Inso, Aliyah Faith C. Macarasig, Sia Nathalie L. Manzano, Ayesha Gabriel G. Marzo, Rihanna T. Mendoza, Aliyah M. Morados, Johan Grace D. Sostine. Malugod po naming ipinakikilala ang mga kinder completer mula sa kindergarten Pangkat Papaya. Gurong Tagapayo, Binibining Aiza R. Enriquez. Mga lalaki: John Daniel O. Amar, Rayu O. Antonio, Luis Gabriel D. Jeronimo, Axel Kyle G. Goho Cruz, Abraham Josh C. Gonzalez, Zane Andrew G. Julian, Demi Dwayne M. Calao, Giho Gabriel I. Legal, Briggs Alden S. Luwalhati, John Steven A. Manugas, Gabriel Francis Patige, Kaying Joey J. Rosario, Vince Farrell E. Sangkap, John Tristan V. Vergara. Mga babae: Sofia Eunice N. Esparago, Amber Adriel C. Felix, Sherry May D.C. Hernandez, Aliona Chelsea L. Mikua, Sofia Scarlett C. Orozco, Gazel Ann R. Padios, Kim Luan Paghunasan, Nathalie Jed G. Pason, Zoe L. Paulo, Shane Andrea D. Ramos, Samantha Maxine D. Santos, Ayesa E. Suaviso, Anika Venice A. Villanueva. Malugod po naming ipinakikilala ang mga kinder completer mula sa kindergarten Pangkat Abocado, Gurong Tagapayo, Ginang Angelita R. Monterrey. Mga lalaki: Mark Kian A. Califlores, Cian Lance P. Canlas, Rex Adrian P. De La Cruz, JV P. De Los Reyes, Mac Roswell Guevero, Genesis A. Goboy, Jesper Kiel R. Navales, Friends Angelo P. Nieto, Nathan S. Ogayon, Alvin Klein S.J. Palian, Phil John N. San Luis, Rams Kenneth T. Sombilio, James Smith C. Valenzuela. Mga babae: Julian O. Bagaypo, Honey Lorraine C. Betonyo, Zay Avril L. De Vera, Amira Joy G. Esquivel, Micaela Faye L. Favores, Aizen Casey I. La Chica,
Sofia Claire Lubian, Queenie Messina, Casey Maxine M. Protasio, Jade Carly A. Salazar, Arthrine Grazel C. Santos, Jamea Luna T. Veneracion, Winces Sofia A. Verano, Edez Blesiline Z. Volante. Malugod po naming ipinakikilala ang mga kinder completer mula sa kindergarten pangkat kahel. Gurong tagapayo, Ginang Angelita R. Monterrey. Mga lalaki, Robbie Kael B. Cortejos, Jet Harden S. Domanais, Mark Aaron B. Galarce, Robbie D. Manansala, John Matthew M. Mejeno, Mike Miguel G. Morata, Earl Nicolo L. Ortoyo, Kurt Francis D. Pornias, Uriah Kish C. Retamal, Melchizedek C. Rumias, Stephen King O. Solidum, Aljan Nicolas C. Villagracia. Mga babae, Angeli Kyle C. Boban, Leslie Faye M. Bulagsak, Shara Allison B. Espere, Jana Colleen B. Esteban, Carla Y. Ibanez, Adeline Naomi A. Makauba, Alicia Jason B. Miguel, Charmaine Joyce B. Palanas, Phoebe Alexandra L. Rivera, Mary Jane F. Rocafort, Darlene Iana Z. Rowado, Bianca Ayesha Nicole N. Sarmiento, Mari Adrienne C. Tabug, Justine Cristia A. Villamor, Hazel Gabriel Zapico. Malugod po naming ipinakikilala ang mga kinder completer mula sa kindergarten pangkat Santol. Gurong tagapayo, Binibining Charmaine I. Manzano. Mga lalaki, Jake A. Abatayo, Jerome G. Beliganilao, Alden G. Canon, Joshua P. Codera, Jomari Emmanuel G. De La Cruz, Saint Osbert C. Fernandez, Jacob S. Labarosa, Christ Gabriel Aizen D. Lagapa, Roland M. Mendoza, Jedan T. Meralio, Jacob A. Paras, Sean S. Pasiona, Aero John S. Reyes, Jack Dylan A. Rodriguez, Rihanna T. Altamarino, Kate F. De La Cruz, Zaira O. Enerio, Marinel A. Espenida,
Princess Zaira D. Espiritu, Jomary M. Felipe, Alanis T. Lorenzo, Kiana Irish L. Magsayo, Rayanne P. Palma, Princess Mine F. Parulan, Sam C. Simbahon, Princess Archel S. Solares. Malugod po naming ipinakikilala ang mga kinder completer mula sa kindergarten pangkat Ubas. Gurong tagapayo, Binibining Charmaine I. Manzano. Mga lalaki: Jasper Ivan A. Belza, David King R. Concepcion, Marco O. Concepcion, Cyrus Earl de la Cruz, Nathan M. Donaire, Daniel Engracia, Fritz Vincent C. Gonzalez, John Romeo P. Labarete, Alejandro L. Mohana III, Ron Francis G. Nimo, Kyrie S. Ortonero, Jose C. Salmorin, John Benedict C. Vertudazo, Mark Anthony L. Villamero. Mga babae: Farana B. Adriano, Hailey V. Calvo, Clarice Giselle C. Concepcion, Nicole B. Gomez, Julia Kim A. Guma Felix, Natalie Angel J. Icleo, Ira Colleen L. Lagundi, Rain H. Mago, Luigi Venice L. Mamala, Jillian Athena M. Mendoza, Marian A. Paez, Mylene M. Velarde. Malugod po naming ipinakikilala ang mga kinder completer mula sa kindergarten pangkat Atis. Gurong tagapayo, Binibining Jehaziel Chris G. Aquino. Mga lalaki: Mark Nelson D.C. Alican, John Louis V. Carrizo, John Paul B. Emiterio, Ford Lucian M. Fresnillo, Francis Aldrich B. Gregorio, Francis Xavier B. Jimenez, Prince Steve B. Odias, Samuel O. Raot Jr., Jimwell D.G. Saire. Mga babae: Rian A. Astrologo, Cassandra Nicole E. Bautista, Athierma Lial I. Cruz, Marian Jane M. de Guzman, Althea P. de la Cruz, Maria Jenica T. Espiritu, Chelsea Lealine A. Formanes, Gian Elisha B. Garcia, Zaniel D. Lobitanya, Sydney Janine T. Masalta,
Lady Madeline MX.A. Montoya, Lorraine May V. Nemenyo, Sofia Isabel I. Nepomuceno, Johanna Ariel B. Pangilinan, Princess Queenie O. Piape, Ariana Jumela O. Tinasas. Malugod po naming ipinakikilala ang mga kinder completer mula sa kindergarten Pangkat Peras. Gurong tagapayo, Binibining J. Hazel Chris G. Aquino. Mga lalaki, Keith R.D. M. Aday, Aljan Matthew M. Calderon, Dominic Clay L. Cornelio, Neri R. Degamon, John Carlo Espere, Enrico S. Esquilona, Rogelio Jr. G.J. Malabiga, Kurt Gian C. Namia, John Dave G. Sarcol, Kurt Ivan Zablan, Maria Glyza C. Anere, Anjanette C. Calma, Princess G. Degamon, Joraine S. Deocampo, Jamie Rose A. Espiritu, Adriana May U. Gimpayan, Apple Francisca M. Horado, Princess Fiona T. Lagarto, Laika S. Llorente, Edian Jane F. Mendez, Rain Che Z. Mentoso, Ayesha Genesis G. Sevilla, Pauline S. D. Soriente, Princess Steffi R. Santa Cruz, Radica P. Verso. Pakinggan po natin ang mga mensahe ng mga butihing opisyales ng Kagawaran ng Edukasyon. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day, wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations
because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded. In addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if
We don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work,
you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Malugod na pagbati sa inyong matagumpay na pagtatapos ngayong taong panuruan 2020-2021. Ang bawat kabanata ng pagtatapos ng isang mag-aaral ay hudyat ng panibagong pakikipagsapalaran at umpisa ng mas malaking hamon sa tunay na laban ng buhay. Kakaiba man ang estilo ng pagtatapos sa taong ito. Virtual na seremonya dahil sa hamon ng COVID-19 pandemic. Ang mahalaga ay nabagtas ng mga mag-aaral, guro, magulang, at lahat ng opisyales ng kagawaran ng edukasyon ang bako-bakong daan dulot ng pandaigdigang pandemya. Hindi naging balakid ang pandemyang ito sa pag-abot ng kalidad na edukasyon ng bawat kabataan. Mahirap man ang pinagdaanang proseso. Mula sa tradisyonal na face-to-face classes ay naging blended o distance learning ang sistema ng naging pag-aaral sa bansa upang tiyakin ang kaligtasan ng mga mag-aaral. Pasasalamat
sa ating mga magulang dahil sa pagsuong nila sa panganib ng COVID-19, sa pagkuha at pagsoli ng modules upang maitawid ang pag-aaral ng kanilang mga anak. Pasasalamat din sa ating mga guro sa pagpapanday at paghahasa ng kaalaman at kakayahan ng ating mga mag-aaral sa pamamagitan ng modules at virtual approaches. Pasasalamat din sa kagawaran ng edukasyon sa pagpapadali ng kurikulum. Mula sa curriculum guide ay pumili ng Most Essential Learning Competencies o MILCs na siyang ginamit na giya sa proseso ng pagkatuto at pag-aaral. Pasasalamat din sa inyo mga nagsipagtapos sa inyong pagpupunyagi at sa pag-aaral upang kayo ay magiging instrumento sa paghahanda sa pagpapaunlad ng kinabukasan ng lipunang inyong ginagalawan. Higit sa lahat, pasasalamat din sa dakilang lumikha sa paggabay at pag-ingat sa ating lahat. Sapagkat ang bawat isa ay nagpamalas at nagpadama ng kabayanihan sa larangan ng edukasyon, ay naabot natin ang tunguhin ng DepEd na lalong pinatatag na kalidad ng edukasyon sa gitna ng pandemya. Muli, ang aking pagbati sa mga nagsipagtapos. Pagpalain tayong lahat ng buong may kapal. Sa ngalan po ng pamunuan ng aming paaralan at mga guro, taus-pusong binabati namin ang mga batang completers, ang kanilang mga magulang, mga gurong pumatnubay. Lubos po kaming nagpapasalamat sa lahat ng mga tumulong at nakiisa sa programang ito. Maraming salamat po.